You know, musta? So Sabado naman, mag-unboxan naman tayo. Medyo parang, feeling ko, medyo sulit to. Nag-assume lang ako, pero, yun na nga, kasi nga, hindi ako magkakamali dito. Well, hindi ako magkakamali, pero kailangan mo munang picturean. Tulad nga nang sabi ko, hindi ako magkakamali ng bubuksan natin ngayon kasi ito na, i-predict na natin siya. Ito yung CPS hindi, at malinaw. Yan, CPS Tech M88 1, grabe! Wala, kahit shape, ayun, shaping 1396, so 1.4 natin siya nakuha, dual. Meron na siyang Bluetooth para sa M, para sa 87 keys, 86 keys. Check natin. So, mga mahilig sa kit. Yes, manong. Nakita niyo ba sa likod nandoon sina Kung Fu ay no? Okay. Cheese ba? Cheese. Ah, Free Wolf pala to. Okay. Free Wolf. Hinahanap ko lang. May ganito na rin tayo pero... Okay. Hindi, sige, tuloy muna natin. Hindi ko kasi in-expect na Free Wolf pala to, pero kasi based, kung magbe-base ako doon sa itsura, parang ulats. Hindi, sige, tingnan natin. Pero yan, Free Wolf 2.4, tsaka Bluetooth connection, dual mode, Type-C charging. So ito yung mga nagtatanong din dati. So pagka ganito ba sinasabing dual mode, kadalasan dual mode eh, hindi gumagana sa wired, pero testing natin mamaya. So yan, multimedia presets, PBT 87 keys. Okay. Kasi sabi ko, hindi, baka mamaya magkabali na naman tayo na sinasabi, pero open na natin. 87 keys na dual mode, mechanical keyboard, 1.4. Okay, so meron kang kasamang ganito. Para may sumusuka. So meron kang kasamang gantong medyo kakaiba. Ito na pala yung switch niya. Ito yung switch. Jixian. J-I-X-I-A-N. Yan. Soundcheck. Medyo makunat. Hindi, sige, ayos lang. Punta tayo sa keyboard mismo. Okay. Wala nang kung ano-ano keyboard. Ayun na, keyboard na mismo. At saka meron manual na napakalaki. Ito yung malaki manual eh. Tatandaan ko yung mga ganito sa Zio. Zio lang pala. Zio lang. Sabi ko na tatandaan ko. Free Wolf. Parang ano sila eh. Zio lang / Free Wolf. Okay, so ayun, napakalaking manual na pwede mong gawing despad. Oh, yan. Oh, ayan oh. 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 Pero yan yung manual. Post nyo na lang kung ano yung hanapin nyo just in case na mawala yung ganito nyo. Okay. Yan, sa likod yung Chinese movie. Okay. Ay, naku, ito na naman. Hindi na mababalik. Oops. Okay, keyboard. Ito na. Hindi, yun nga yung in-expect ko kasi nga yung, for the record, yung mga keyboards ng Zio lang, usually ganito talaga yung keycaps, yung build nila. Pero, check natin.
Sound check. Una, medyo linear siya pero parang nagiging tactile kasi may additional bump. Although sa ito sa spacebar wala masyado, pero sa mga maliliit na keys meron eh. And yung hinahanap yung creamy na tunog eh hindi masyado, pero nasaan yun? Huh? Ooh! Sinicharge siya? Ano silmin? Ito na nga, so dangle siya pero nakita niyo naman, kailangan niyo ng battery. So yung battery na kailangan is AAA na dalawang piraso. May catch. Kaya siya wireless, Bluetooth or yung dongle, yan yung dongle, kasi gagamit ka ng battery. Although in fairness naman sa mga ganito, pag gumamit ka ng like yung ganung battery, pero syempre depende sa battery, Everready or yung ano to isa. Basta yung ganung battery, usually tumatagal siya ng more than 2-3 months. Depende syempre, depende pa yun pagka naka-on yung ilaw mo. Pero kung yung mas murang-mura battery, yung mga parang 20 pesos, yung nabibili natin sa basta mga maliliit na stores, yun medyo umabot sa isang buwan, pwede na rin. Ang maganda sa kanya, hindi ka mag-charge. Ang hassle sa kanya, kailangan mo ng battery. So, ayun lang. So, walang port kasi nga, walang charger, hindi mo charge. Gilid wala. Ayun, naalala ko, parang isa sa mga keyboard na unbox natin way back, siguro more than a year ago, is lang. Tapos naalala ko yung ka-opisina ko, parang tinanong niya sa akin kung na-charge mo. Sabi ko hindi battery, kaya hindi niya yung kinuha. Pero anyway, so shout out kay Jojo Barrios. Yan, although decent naman siya, di ko matetest, wala akong battery ngayon. Pero just in case may maghanap or may interested, sige, tetest natin. Gawa tayo sa another video. Hindi ko mahabol, wala akong battery at anong oras na ngayon, wala tayong mapagbibilan. Well, pwede lumabas kaso naulan. Anyway, so yan. Siyempre meron dalawang stand. Yung stand naman madali naman buksan, hindi mo siya palaban. Okay. Okay na, all goods. Tapos ibibigay ko na sa kanila to, itong part na to, medyo bago-bago na, hindi yung maliit na masakit sa kamay. So yan, on off natin. Pero syempre, hindi gagana dahil nga wala tayong battery. Okay. Ayun. Hindi natin matetesting, wala tayong ano. Siguro, check na. Eto na, typing test na lang tayo ng The Quick Brown Fox. Hindi ko masyado trip yung ano niya, yung switch, medyo pumapalag. Hindi, kumbaga yung spring niya medyo matigas ng onte. Ayoko nang magtuloy, nahihirapan ako mag-type. Pero hindi, yun nga, yung switch, siguro isa yun sa papalitan mo kung hindi mo trip yung medyo
makuna, hindi naman siya makunat eh, pero papunta na siya sa tactile kasi yung tactile talaga may bump. So ito medyo mas mahihirapan ka lang impress ng bagya. Pero kung yun yung trip mo, yun kailangan mo na mas madiin na linear, siguro pasok sa ito. Pero sa akin hindi ko siya masyado trip. For reference, ako na silver yung preferred ko, or yun Gateron na red, Gateron red something, or yung Gateron oil black. Pero anyway, so dito na nga tayo magtatalo versus dun sa keyboard natin last week. Yung last week na keyboard natin, wired siya, pero halos same price, 1.4 plus eh, di ba? Para may something, may butal. Ito, less than 1.4, 1.396, 9.8, parang ganun. So, almost same price range. Wait lang. Hindi nagpo-focus eh. Yan. Tapos, itatumbnail na lang natin. Okay. So, going back nga sinasabi ko, mamimili ka sa price range na yun kung mas gusto mo yung wired mode, o naka-wired ka, or yung wireless, pero wala kang option. Actually, pareho silang okay. Hindi, mas preferred ko yung isa, provided na kahit wired mode yun. Kasi ito, feeling ko, para sa akin, dahil nga medyo kasi hindi ko trip yung switch, papalitan ko yung switch if ever na ito yung kukunin ko. Pero kung yun nga, gusto mo na mas madiin, siguro pasok sa ito. Mamimili ka lang dahil nga sa price range nila, naglalaban sila, either wired na o out of the box, magagamit mo na siya. Actually, magagamit mo na rin naman to, provided na mayroon kang na battery. Kasi wala, hindi mo siya magagamit, hindi mo siya makukunik sa computer mo. Pero kung siguro ko sa labas at may dala ka laging battery, pasok sa'yo to. Tsaka yung kulay, medyo kakaiba yung kulay niya. So, one selling point na rin yun, kung medyo trip mo yung medyo brown-brown. Oh, shih tzu look na keyboard. Yung standard na kulay ng chichu. Ayun lang, so dito na natin tatapusin. Makunat eh, makunat talaga oh. Pero okay naman yung sounds, pero okay na. Kaya na lang papapiliin ko kung ano mas trip nyo. Pero so far, yung dalawang keyboard na ito at saka yung parehasang presyo, para sa akin ha, mas pipiliin ko yung last week. So, dito na natin tatapusin. Zfriend / Zio lang. Anong nga nito? M88 na cheese. Dito na natin tatapusin. Bye-bye na and babu!